Ayun, magandang umaga sa lahat, ano? So, ngayong araw, nakalib ako sa trabaho. So, ako ay pupunta ngayon sa PC Parts Capital of the Philippines, no? Kasi dito sa lugar na to, ang daming nagtitinda ng computer parts and laptops. So, this day, pupunta ako sa Gilmore. Anong gagawin ko doon? So, since birthday ko nga bukas, nag-decide ako na regaluhan ko yung sarili ko, di ba? So, just a brief background kasi, when I started motovlogging 3 months ago, so ang nauna is yung action camera lang. So I'm having difficulty on editing kasi na-experience ko to no sa Marilake ride. Through mobile phone lang kasi ako nag-e-edit. Gamit ko yung app na Adobe Premiere. I don't know kung dahil sa latest patch ng Adobe Premiere sa phone. In the middle of my editing, nagka-crash malagi. So hindi na convenient. Nahirap na. And also, sobrang limited nung effects and transitions. That's why I decided na to buy a PC. Ang gagawin ko for this day, hindi naman ako bibili ng built PC agad. Actually, may mga unan na sa bahay. Kasi meron akong mga pyesa through Lazada and Shopee ko na binili. Unfortunately, yung graphics card na hinahanap ko specifically, walang stock sa Lazada and Shopee. And I just found out na meron dito sa PC Hub Gilmore. So sana naman makisama yung panahon. Actually medyo makulimlim. It looks like hindi naman uulan. One more thing. Good thing I have tech friends, ano? Kasi sobrang mangmang ko dito sa PC building na to. Wala talaga akong alam. Humingi ako ng tulong sa kanila kung ano magandang build, anong ganito, ganyan. So ang purpose ko lang talaga is for video editing. And binilhan nila ako ng list ng mga ingredients na bibilin. Parang ano no? Parang nanay na nag-uutos sa anak na mamili sa palengke. Shopping tayo ngayon, no? Gilmore, here we come! So malapit na tayo sa Gilmore, no? Poproblemahin ko na lang yung parking. Hindi ko alam yung mga parkingan dito. Pero sabi naman sa akin ng tropa ko, para safe, I might as well park sa Rob Mag. Kasi ganito kaaga, cordoned off pa daw yung yung parkingan sa may Gilmore IT Center. So wala tayong no choice. Pero try ko ikutan. Pagka wala, Rob Mag tayo. Rob Mag, baby. Na-scout na kita, boy. Oh no, yan yung pila. Ah shit, hindi ko na alam kung saan to park. Sir, good morning. Ay, okay. San ba yung entrance? Para may harang yun dito eh. Okay. Kopya. Sige. Thank you. So, pag sobrang aga nyo, dito talaga yung parking sa may Rob Mag. Well, saan parkingan ng motor? Basement 2. Tapos makikita ko na agad. Thank you. Nalilig masyado mahaba yung pila. So tapos na tayo mga tol. Grabe, ito yata yung pinaka-jahe kong uwi. Punong-puno yung bag ko. Tapos hindi nagkasya yung power supply. So yan. Anyway, happy kid. Kompleto na yung build ko. So yung magbubuo na lang So yun guys, reminder lang. If you're going to Gilmore and yung parang ginawa ko, balak nyo rin mag-build. If you want to buy in PC Hub, agahan nyo. Like 7 or 8 I think. Dumating ako ng 9 and natapos ako 11:45. Grabe. Grabe yung pila. And also pala, if you're going on a full build, go in a car or yung merong top box na malaki. Pero kung mga pyesa-pyesa naman siguro pwede na rin yung motor as long as may top box. Kasi grabe. Maling wrong move tong ginawa ko. Hindi tayo makapag-walwal mode kasi meron tayong dala dyan. Ayun. Ang jahe nitong biyaheng ito. Punong-puno din yung bag ko, bigat. Hindi ko kasi alam yung size nitong power supply. Kung alam ko na sana eh. And anyway, as long as we're safe. And actually, nakakatuwa kasi nakikisama yung panahon. Kinikilig ako kasi kumpleto na yung build ko. Nakakapag-edit na rin tayo ng videos na malupit. Most importantly, hindi na masyado nagka-crash, di ba? Yun, magti-trim-trim ka lang ng mga videos tapos biglang crash agad, di ba? Nakakabuisit.
So yun yung problema ko nun. So I think I will be making another content dito sa specs na binubuo ko. Sabi ko lang talaga sa mga tropa ko pang-edit eh. Pang-edit na videos. Entry level gaming shit yata tong pinabuo nila sa akin. Mga loko-loko yun. Para daw may kalaro sila sa Valorant. Well anyway, sobrang happy kid talaga. So guys, crowdsourcing lang. Comment down below kung ano yung magandang app. Tsaka syempre yung easy to use movie editing software. Guys, kayo na bahala. Comment down below kung ano yung maganda tsaka madaling gamitin. Mga tol, uulitin ko if you're planning to build a PC or buy peripherals sa PC Hub, might as well guys, kahit 9:30 or 10 pa nagbubukas yan, you have to be 7 AM or 8 AM doon so that you will be in queue na. Kasi ako dumating ako ng 9, I'm at the end of the line. 2 hours ako naghintay, 11 ako nakapasok, then 11:45 na natapos. May PC na ako! So thank you PC Hub sa pagkumpleto nitong build ko. I recommend PC Hub kasi firstly, sobrang kumpleto ng piyesa nila from entry level to the flagship model. Well, secondly, they are much more cheaper compared to other PC supply shops. I noticed na although maraming shops around Gilmore, grabe talaga pinipilihan nyo sa PC Hub. There was a guy there na nakakwentuhan ko while waiting. So, ang sabi niya is, PC Hub is much more cheaper around. He believes it is 300 to 500 pesos. If you think that is worth the wait, then go sa PC Hub pare. Nakalimutan ko sabihin, thirdly, mababait yung staff. Kasi ako, mangmang ako sa PC, sa mga builds, sa mga ganyan. Mabait yung nag-assist sa akin. So, kay sir, I don't know, sana mapanood mo to. Or sana maaabot mo to yung si sir sa PC Hub na medyo chubby. Thank you very much, pare. Ikaw ang bumuo sa video editing build ko. That's it guys. Maraming salamat sa pagsama mga tol. More malulupitang edits in the future. So I assure you na gaganda-ganda na kahit pa paano tong editing natin. That's all guys. Maraming salamat mga tol. Thank you. Paalam.